Ayan, kami po ay magbabike ni Lee. Ayan na siya. Ayan na. Pero, hatidan muna natin si Uncle Pabling ng pagkain. O, diba? Say hi naman, madam. Ano nakabra? Hindi ako nakabra Suso ko talaga yan, Kemi. Nandito na tayo sa bahay ni Uncle. Uncle, ato di ka naman niya. Nagdigos ka, wow, nagdigos ni Uncle ko. Uncle, ato di ka naman. Alak ko nabigat atong tapang kami ang bike, Ang kami ng Uncle. Wan, Uncle. Bye, at magbabike na kami ni Lee. Oo. Kami po ay papunta sa Natividad. At maghahunting ng barbecue, diba? Kasama natin si Lay. Ha! Parang ulan mga mga friendship. Ay, si Mare. Ayan, ang ganda. Hindi na masyadong mainit. Parang uulan, mababasa kami. Le, subukan nating sumabit dyan sa motor. Ha? Subukan nating sumabit dyan sa motor. Sumabit? Flat. Tayo sa Natividad City. Ay, guga pa nila. Hi! Mga 10 minutes more bago tayo makarating sa Natividad City. Ano ba yan? Ang ingay naman. Charot. Ha? Ha? Ay. Ha? Nakakapagyod. Iba na talaga ang senior citizen. Madaling mapagod. Ha? Ha? Oo. Nag-enjoy ang inyong lingkod. Dadalawa lang po kami kasi yung iba nagtatay po sila kaya hindi nakasama. Yan ang ating sexing kasama, si Lee Garcia, the Kumu girl. Name, ba't sakit ng tingin ng bata? Parang iba parang freedom lugar. Ay. Ayan, malapit na tayo sa Nativity City. Ilang minutes na lang, Lee? Diyos ko. Ayun ako, kita natin lang. Ay. Ang ganda ng tanawin. Ayan, merong school. Papasok? May pagkain dyan? May pagkain dyan? Ayan, dati dyan may boat. Ang ganda-ganda niya, may mga nagpo-boat. Ngayon, was na. Medyo malapit na tayo mga kapatid, abang-abang lang. Ayan, medyo malapit na po tayo. Ang sakit na ng paa ko. Meron silang plant shop dito, bongga. Ayan, ang ganda ng tanawin, may bukid. Hi! Ayan.
Ay, ang bango niyan, Li, oh. Medyo malapit na tayes. Di ba ang ganda? Ang beautiful ng tanawin. Matay ako. Oh my God. Nandito na tayo sa Poblacion West. Nativity, Pangasinan. Matay na ako. Pasensya na po, first time ko lang mag-vlog. At wala po tayong, ano ba yon, Lee? Stabilizer. Wala tayong stabilizer kaya medyo magalaw ang ating video. Di bali pag naka-ipon tayo, bibili tayo ng, ano yon, stabilizer. Stabilizer. Ayan. Dito naman kami nagsiswimming noon sa Summer Park. Ayan, ang ganda ng house ni Madam. Magaling mag-painting din yung anak niya. Ayan, malapit na tayo. Ayan, nakikita na yung Palace Natividad Palace. Natividad Palace. Medyo mabagal po ang ating usad dahil pataas ang natibidad. Pero pag uwi natin, mabilis na tayo. Ayan. Oh my God. Ayan, nandito na po tayo sa Natividad Palace, the city of nativity. Natividad City. Ayan. Iikot tayo sa ano nila, Lee? Ikot tayo doon. Hi guys. Hi. Ang bait naman nila. Ayan, Natividad Palace. Ang ganda. Ang ganda ng Natividad City. Ayan. Ito po ang kanilang market. Ayan ang kanilang market. Diba? Ayan ang kanilang Municipal Palace, Natividad City. Ang hinit. Tara na ta. Ano yun, Lee? Ano pangalan ni Mother? Barbecue ni Mother? Ano yun? Ay, auntie. Auntie Bising. Papunta na po kami kay Mother. Doon po kami kumakain ng barbecue dati. Ayan, papunta na tayo kay Mother. Yung isa nagba-barbecue dito din sa Natividad. Ayan po. Ang dami na. Sarap, barbecue. Saan tayo lilikuli? Yan, yung kanto na yan. Dito? Yung kanto na yan. Dito ba? Yan, yung kanto na yan. Ayun, si Auntie. Isang napakasarap ang barbecue. Ayan, tayo namimili ng tinda ni Auntie. O, diba? Nagkiomas. Auntie, nyalagan nyo? Pasing. Pasingan po si Tita Pasita. Ang barbecue ni Tita Pasita. Ang giraffe. Dati sa kanto si Auntie, ngayon nagsardang kanti nga naglako. Lumipat, pinalaya si Auntie kasi hindi nagbayad ng renta, kaya ayun, pinalaya siya dito. Ay, doon sa dati. Ayan. Ay. Di ba nga? Ano nga? Gusto mo yan? Agkaway ka kanumot, Ante. Hello mga suki. Punta na kayo dito. Dito lang po sa inya nga barangay, Ante. Dos. Poblacion S. Purok 2.
tapat ng Natividad Oriental Academy City. O, diba? Ayan, nandito po tayo sa lugawan at ating tikman ang lugaw ni Ante. Nya kinagan nyo, Ante? Ay, Ason, Ante? Ay, si Auntie Corazon. Dito lang po sa Natividad. Ayan. Kagawan, Bianca. Kay Kagawad, Madam Bianca. Ayan. Yung sa akin po ako na lang. Try po natin. Diba? Kulang yung kakainin natin. Dami naman. Ayan, kulang pa. O, diba? Magbuburn ka ng fats. Tapos, fats na naman ang iyong ipapalit. O, diba? Kakain muna tayo ng lugaw. Thank you so much for watching. Isang slice lang naman. Please share, like, and don't forget to subscribe and Click that notification. click the notification bell. Oo, tama. Notification bell. Thank you so much. Bye.